Samantala, Idol, umaabot po sa 1,777 na pulis sa Region 1 ang tumaas ang ranggo sa ilalim po ng regular promotion ng Philippine National Police. Kahapon po isinagawa po ang mass oath-taking at downing and pinning of ranks sa PRO-1 Grandstand, Camp Brigadier General Oscar Florendo, Parian, San Fernando City, La Union. Binubuo ito ng 99 na police commissioned officer at 1,678 na police non-commissioned officers na nakatalaga sa regional headquarters, provincial offices, municipal and city units at mobile forces. Sa mensahe po ni PRO-1 Regional Director Police Brigadier General Lou Evangelista, binigyang pagkilala po ang mahusay na pagseserbisyo ng mga personel. Hinimok ng opisyal ang mga newly promoted uniformed personnel na gawin ang kaakibat na responsibilidad ng bagong ranggo upang makapagbigay ng serbisyo sa mga komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.